Isa sa mga tagumpay ng isang mananampalataya ay nagdadala ng kaluluwa. There are may pagkakaiba. There is a difference between soul winning and soul bringing. Okay? Soul winning. That is our title. Pag sinabing soul winning, ito po ay dinadala mo yung kaibigan mo, yung kamag-anak mo, kasi nakita mo na may buhay na walang hanggan. At yung iyong nararanasan na kagalakan na nagbumol sa Diyos, nais mo itong i-share sa kanila. Yun ang tinatawag na soul winning. Meron kang malasakit, meron kang concern. What is a soul bringing? Ang soul bringing po, ito po yung matulungan mo, yung kamag-anak mo, kaibigan mo, kapatmate mo, na matulungan mo sa pamagitan ng basic sa mga tulong po, trabaho, recommendations, pagpapahalaga. Ibig sabihin, concern ka sa kanya. Dahil nakikita mo na ito ay kaibigan mo, kamag-anak mo. Okay? So, tinadala mo po siya, pinapakilala mo po siya, tinutulungan mo po siya. Maganda naman po yun. Kaya lang, siyempre po, pag sinabing soul bringing, meron tayong tinatawag na kinakapos siya, bigyan mo siya ng part-time, passive income, ang tawag po dyan. So, maganda po yun. Soul bringing ang tawag. Okay? Dinadala mo siya kung saan para siya yung asenso, para maging katulad kanya. Ibig sabihin may pagmamalasakit ka sa kanya. But now, ang ating pinakamano ay soul winning. Okay? Winning soul. Ano ba? Gaano ba kahalaga ito? Okay. Alam niyo po, pag tayo po ay, ang sabi po rin sa binasa natin, okay, the fruit of the righteous is a tree of life. Okay, ang tawag po doon righteous, matuwid, puno ng buhay. Tulad po tayo sa puno ng buhay. Ngayon, yung nagdadala ng kaluluwa ay marunong. Bakit? Okay. Tingnan po natin mula sa Old Testament hanggang sa New Testament. Concern ang Lord sa tao. Concern. Alam niyo po, nung bago likhain si Adam at Eve, ang sabi ng mga iba na nagtatanong, meron na ba tao noon? Diba? O, tanong, di ba? Hindi na tayo pumapalawot. Kasi, pinreserve niya sila. Isiniparate niya at dinala sila sa paradise. Okay? Ibig sabihin may separation. Ngayon, nung lumabas at nagkasala po sila, lumabas po sila sa Garden ng Eden, siyempre po, lumabas po sila. Nakapag-asawa ng mga anak nila sa labas. Ang ibig po sabihin, ang Diyos po, meron ng plano noon pa. Na meron siyang mga anak. Amen po? Hanggang sa New Testament, si Jesus Christ, tingnan nyo, nung nag-ministry po siya, nung nag-fasting siya ng 40 days and 40 nights. Anong ministry niya? Sabi niya kay Peter sa Galilee, pumunta po siya roon habang naglalakad, habang sila Peter at saka si Andrew, yung kanyang kapatid, casting out their nets. Sila po naglalambat at nililinisan po nila yung kanilang lambat, mga lambat. Ang sabi ng ating Panginoon, follow me, and I will make you fishers of men. Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mangingisda ng tao o mamamalakaya ng mga tao. I will teach you how to fish men. Because ang hanap buhay nyo is fishers of fish. Fishers of fish sila. They were not fishers of men. Diba? Yun ang kanilang hanap buhay eh. Kaya mapapansin nyo ng ating Panginoon ay gusto niya talaga na tayo po ay mabuhay na masaya. Makuha natin yung eternal life, yung pangako ng Diyos mula nung creation. Hanggang nung nagkasalang tao, hanggang nung dumating siya sa atin. Meron talaga buhay na walang hanggan. Ito po ay pinaghanda niya upang sa magkaganon doon sa Garden ng Eden,
yung puno ng buhay na yon para sa mga matuwid, yun yung kakainin natin. Amen? Kasi, pinawalang sala na tayo ng ating Panginoon Jesus. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, mag-soul winning na tayo, ha? Hindi lang soul winning. Soul winning, napakalaga. Disciples niya sa 1:16 to 18. Tinawag niya po sila samantalang ang ating Panginoon ay nagmi-ministry at tumalagad. Kaya sabi po ron, in the book of Mark, chapter 1:16 to 18, meron. Siya po ay nasa Sea of Galilee. Nakita niya si Simon and Andrew, his brother, casting a net into the sea. Yan, sinabi ko na po yan. Follow me and I will make you become fishers of men. They immediately left their nets and followed him. Alam niyo ba, na nung tayo pa in-invite at tinawag ng ating Panginoon, yun yung pagtawag sa atin na nagsisi po tayo. Iniwan na po. Anong iniwan natin? Hindi kabuhayan. Ang iniwan natin yung mga hindi magandang pag-isip, hindi magandang pag-uugali. Amen po? Kaya nandun, yun ang iniwan natin. Kasi sila, ito yung mga alagad niya talaga na tuturuan niya for 3.5 years. Upang sa magkaganon, pag siya po ay lumisan na, meron siyang instruction na may magpapatuloy. Kaya yung 12 alagad na yan, kasama si Apostol Pablo, hindi na po si Judas yan. Because Judas is the apostles of the Gentiles and the Jews. The 11 disciples left, they were the apostles of the Jews. Amen? Kaya nga, ang turo po sa atin ng Lord ay kumpleto. The instructions of God towards all men is complete. Kumpleto po. Kaya tayo po ay biniyayaan ng Diyos at binigyan ng katuruan na tayo po ay mag-soul winning. Upang sa pagkaganon, magkakaroon tayo ng puno ng buhay dahil sa katwiran ng Diyos. And everybody say Amen. What is soul winning? Ano po ang ibig sabihin ng soul winning? Okay, dinifferentiate na po natin ang soul winning. It is a temporary. The things that are temporal. Okay? Soul winning is a things that are spiritual, that are eternal. Pag nagtala ka ng kagaya mo na mananampalataya, siyempre po, magkakamit ka ng buhay na wala hanggan. Okay? Yung soul bringing, okay lang po yan. Tulungan mo, okay lang. Hindi po, ano yan. Any act that one can exert to bring someone to Christ and submit himself or herself to the steps of salvation. Okay? Ito po ay isang gawain na kung saan mag-i-exert ka o magbibigay ka ng halaga o pansin ng panahon at effort o pagod. Pagod, effort, money, kasama po dyan. To bring someone to Christ. Madali bang mag-soul winning? Madali? Pagdating sa Diyos, meron ng kanya-kanyang pag-isip, may kanya-kanyang paniniwala. Okay? Kaya dito po, pag ikaw ay niloob ng Diyos na maging mananampalataya, yan yung ipagpipray mo. Kasi yan ang sikreto ng buhay. Para mamunga ka ng matuwid. At hindi lang ang matuwid, yung righteous, kundi fruit of life. Alam niyo yung fruit of life? Bunga ng puno ng buhay. Pati kabuhayan. Yun ang ibig sabihin. Pati kabuhayan mo. Mag-grow ka. Kasi kasama mo ang Diyos. Kasi tinutupad mo yung kanyang utos, yung kanyang will, na magdala ka ng kaluluwa. Kaya napakahirap magdala ng kaluluwa eh. Noong pa man, ang sabi ng Lord, pray that the Lord of the harvest, that He should send laborers in the field. Noong pa, kulang na yung manggagawa, kulang na ang mananampalataya. Si Jesus Christ mismo, manalangin kayo sa Panginoon ng ani na siyang magpapadala ng mga manggagawa. Ibig sabihin, mag-soulmate kayo. Kasi, kaya po kayo niligtas, gagamitin kita para maligtas yan. Kaya sa book of Ezekiel, anong sabi ng Panginoon? I made you a watchman. Yan naman kitang batay.
Pag nakita mo na sila baluktot, sabi, warningan mo sila na magsisi sila. Pag sila naman ay matuwid at sila ay nagkakamali at nagkakasala, palalahanan mo sila. Kung wala kang gagawin, ano sabi ng Lord? Ano sabi ng Lord? I will require the blood of your loved ones on your hands. Sisingilin ko kayo. Sisingilin ko ang dugo ng inyong mga mahal sa buhay sa iyong kamay. Ganon kahalaga ang soul winning. Amen? E paano kung ayaw niya? Basta ang gusto ng Diyos, sumunod ka. Kasi siya ang nakakalam ng puso ng tao at siya nakakalam ang kinabukasan ng tao. Okay? Kaya napakalaga, kung gusto mo pala ng blessing, kapayapaan, kagalakan, riches, pero makilos ang Diyos, magsulwinin ka. Naging sikreto po namin yan sa buhay ni Pastora. Hanggang ngayon, nakikita ka ng kasalan, nagpapatanggap ako sa mga tao. Because I take advantage of it. Sinasamantala ko bawat pagkakataon because redeeming the time for the days are samantalahin ang bawat pagkakataon sapagkat masama na. Ang mundo, how can you stand? Paano ka tatayo sa iyong pananampalataya? Kung wala kang daladalang kaluluwa at may daladala kang kaluluwa, kulang ka naman ng knowledge sa Word of God. That's why there is an assignment. Meron tayong assignment. Did you start reading Book of John? Are you? Can you please raise up your hands? Be honest. You see? Napakalawa. Ang hinahanap mo pala kagalakan, kapayapaan, pagpapala ng Diyos. Yung gusto mo pala mabubuting bagay. Hindi ka kumikilos. Kaya hindi nakakilos ang Diyos. There is no such thing as personal This is just ito message ko ito ay pinakausap tayo ng Diyos Mapahalag tayo dahil hindi bawal ang salita ng Diyos dito. Punta ka sa ibang country, ang salita ng Diyos bawal. Sagana po tayo sa ating bansa. Ay ibig sabihin, pwede kang mangaral dyan sa kalye, pwede kang mangaral sa kung saan-saan. Bakit? Isagana yung salita ng Diyos, open para sa lahat tanong ko sa inyo, ano bang pinakamagandang libro? Bakit hindi natin binabasa? Anong pinakamaraming nilimbag? 8 billion? Ilang translation? Lahat halos ng lingwahe meron. Tapos pag sabi na, read the Bible. Hindi pa kasi nagsisigil. Personal mo yan, mag-pray ka sa Lord. Lord, kapagan mo ako, Panginoon. Kasi po, napupulagan tayo. There is what we call the spiritual blindness. Bakit ang tao po ay nakakaroon ng spiritual blindness? Bakit? Hindi po ko ba Isaiah? Kulang na po yan. Dahil sa katigasan ng inyong mga ulo. Meron kayong mga mata, hindi kayo nakakakita. Meron kayong tainga, hindi kayo nakakarinig. Meron kayong isip, hindi nakakaunawa. Bakit? Kasi you focus on the service. Dito ka nakapokus sa mundo mo. Yung spiritual natin, madilim. Meron mang liwanag, hindi siya kompleto. Panahon na. Sabi mo siya katabi, panahon na. Anytime darating siya ito. I tell you, hindi na natakot ang Diyos. 2,000 years ago, may structure na. Palagay nyo, ilan na maliligtas? Nasa Bible din Ilan? Ilan bilyon tayo? 8? Ilan ang Kristiyano sa buong mundo? Sige nga. Meron ba tayo
ng 1 billion? Alagay mo na. 1 billion. Yung iba, Buddhists, Muslims, Christians. Oh. Ang Christians, iba-ibang Christians. Alagay mo na, 1 billion. I-refer ng Lord doon. Amen? Sagana ng pag-ibig ng Diyos doon. Ano sabi ng Bible sa Matthew chapter 25? 10 dalaga. Ibig sabihin, 1 billion. Christian, dalaga yan. Mananampalataya kay Kristo. Church of God yan. Ilan na maliligtas? 50%. Lahat ng Kristiyano doon nananalig. Pero lahat nila maliligtas. So out of 1 billion, 500 million. Hindi yun ang hindi yun kumbaga sa ano ko lang yun, opinion, that is my own opinion as a preacher. Kumuha lang po ako ng data sa Bible. Kunyari lang, example lang po yun, para makuha niyo po. So, ibig sabihin, punta tayo, i-divide natin yan sa iba't ibang churches. O dito, ilang tayo rito? Average. Kayo nakakalam po sa kayo. Tulog ba yung 50% dito? Kayo nakakalam. You can gauge yourself. Anytime darating si Lord, nakanta ka. Kayo nakakalam. Kaya pinupostro tayo ng Lord ng soul winning. Bakit? Katatapos ang pandemya, ito, crisis na ito. Hindi tayo tinatakot ng Diyos. That is reality. Nang iyong palikod, na tayo lahat ay mapagpala. Na tayo lahat ay maligtas. Kayo lang. Masa inyo. Kasi meron pa rin tayong pag-ibig. And everybody say, nakakalungkot. Pero wala tayong matutuwa. So, yung personal relationship natin sa Lord, yung instruction niya, kailan sipagan mo. Walang iniwan yan sa kung gusto mong magtrabaho, masinso, promotion. Ano gawin mo? Maaga ka. Pagkita mo sa kumpanya, nakarapat, dapat ka, deserve ka. Tama? Oh, how much more? How much more? The things that are divine. Ang mga bagay na panlangit. Alam mo naman na ano lang po tayo, ang tawag nito yung it is just obligation to serve the Lord. Pag obligasyon yan, mahirapan ka. Isang araw magre-reklamo ka. Pagod na ako malaki. But, in serving the Lord, there is gladness, right? Okay? In serving the Lord, there is gladness. So, it's not an obligation. It is a privilege to serve the Lord. Privilege po yan. Kaya kanya niligtas. Kaya meron tayong buhay na wala nga. Kaya sabi ng Lord, pag dumating kayo doon sa Holy City, I will wipe away your tears. No pain, no more. No more pain. Kasi nga, anak ka niya. Kaya nga dito, mga kapatid, nakita na lang mo dyan. Bata pa ako sa pananampalataya, pero nasusunod niya ako. Umatin din ako sa Bible study, umatin din ako sa Sunday service. Dapat ating kayo sa online. Ilan yung online natin umatin sa prayer meeting? Every Friday. Itong Friday nag-start na kami ng February. Ilan? 29, 30. 22, 29. Online na po yun. Punta na kayo sa messenger nyo. Makakarinig kayo. Ma-encourage po kayo. Hindi na kayo alis. Kaya nangyayang po kayo pagdating ng April. Every Friday na po yun, 7 o'clock. OPM. Ano yung OPM?
Hindi yung OPM na ako song Pinoy. May OPM tayo, yung mga magagaling na ano. Online prayer meeting po yun. Raparan po natin ang ating Diyos. Okay? Why should we win soul? Bakit kailangan natin na makapagdala ng kalo? Number 1. In the book of Mark chapter 19 verse 10, for the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Because it is the heartbeat of God and mind of Christ. Pintik ng puso ng Diyos ang kaluluwa. Yan ang nasa puso ng Diyos. Ikaw ang iniisip ng Diyos. Ang sabi po ng Jeremiah chapter 1, bago ka pa lang lumabas sa sinapupunan ng iyong nanay, kilala na kita. Meron ka? Nasa isip ka ng Diyos at nasa tintig ng puso ka ng Diyos. Kaya ang mission ng ating Panginoon Hesus ay dumating siya upang hanapin at iligtas ang mga nawawala. Ang dami kayong kamag-anak na nawawala. Amen? Dami kayong kaibigan. Hindi ba kayo mahabag? Pinagpipista na sila ng sakit, karamdaman, kahirapan sa buhay na ito. Dapat humingi ka sa Diyos ng habag. Nakakatamasa ka ng magandang buhay. Yung iba, yung kamag-anak mo, mahirap na, wala pa sila Diyos. Ang pananampalataya nila, hindi nila, walang direksyon. O, niligtas ka ng Diyos, naliwanagan ka. Ano ba naman kung i-share mo yung online natin o kaya ikaw mismo? Invite mo lang yan. Meron kaming online Sunday service. I-share mo. O, dadagla ka na ng kaluluwa. Hindi mo na pinuntahan. Sinusuportahan na po tayo ng ating Panginoong Diyos para kumilos tayo. Dati, pupuntahan ko pa siya, di ba? Ayun, hindi na. Sabihin mo siya kataling busy. Gisingin mo yung natutulog na pananampalataya. Gising nga, dito ka naman sa patlupa. Maraming mga mananampalataya natulog ang kanilang pananampalataya panlagi. Kayo po ang nakakala. Number 2. Bakit kailangan tayo mag-soul winning? It's a way of gratitude for the salvation we receive. Yan po ay utang na loob natin. Way of gratitude. Kasi niligtas tayo ng Lord. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, is of a special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Niligtas ka. Nasa dilim tayo noon. Ngayon nasa liwanag. Sabi mo siya Natalie, nasa dilim tayo. Akala mo, nung nasa dilim ka, nasa liwanag ka, akala mo tama yung iyong ginagawa. Pero nung tayo po ay naliwanagan at nagkaroon ng kamalayan spiritual, alam mo na yung iyong gagawin. Alam mo na yung iyong nilalakad kung liwanag o dilim. Alam mo na kung kasalanan, mayroon ka ng takot sa Diyos. You want wisdom? Proverbs 9:10. Proverbs chapter 9 verse 10. Di ba? Ano raw? Pinili ka ng Diyos, chosen generation. 2,000 years ago, yung mga mananampalataya, they were chosen generation. Now we are in the 21st century. We are now a chosen generation. Niligtas ka, pinabanal ka, pinatawad ka. Nakita mo ang liwanag ng Diyos. Kaya sabi niya, chosen generation, pinili ka. Ano pa?
Royal priesthood. Mayaman ka. Royal priesthood, ang pagkapari po. Si Jesus Christ po, kahit anong pagkakamali natin, siya yung namabagitan sa Diyos at saka sa tao. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, mayaman ka. Mayaman ka. Pagkamanampalataya. Holy nation, banal ka. May mga bansa, may mga bayan na banal. Sino yun? Yung mga mananampalataya kay Kristo. Yung mga nagpapatuloy at tapat kay Kristo. His own. Pero may special people ka. Hindi ka special dyan. Special people. Bayan ka ng Diyos. Lahing hinirang. Ayun lang mga kapatid. It is my gratitude to serve God. Yes, I proclaim. Whatever it costs. Whatever it takes. Diba? Dapat ganun po tayo. Because we are the special people of God, that you may be proclaimed. You must proclaim His goodness. You must declare who is your God. Na ang Diyos natin ay mapagpalang Diyos. Na ang Diyos natin ay nagpapagaling. Na ang Diyos natin ay nagbibigay ng kagalakan at kapayapaan sa bawat nilalang. Dapat, ganun tayo. Kahit saan tayo pumunta. Bakit? Galing tayo sa kadiliman at ngayon, nandun na tayo sa kagila-gilalas na liwanag. Ay sabihin mo sa iyong katabi, maliwanag ang tinatawag natin. Looking unto Jesus. Kaya pagpagpalain ako ng Diyos. Kahit anong mangyari. Bakit? Kasama ko ang Diyos eh. Ang salita ng Diyos, nasa aking isip. Ang banal na Espiritu, ramdam ko. Hindi mo nakakatalo-talo. Sa huling panahon, maraming kakasal. Kaya lang yung iba, maraming sumasakal. Pag wala ka sa Lord, sakal talaga sa iyo yan. Pero pag sa Lord, di ba? Hindi mo ba kayo? It's way of gratitude for the salvation we receive. Number 3. It's only way for men to be saved. Yun lang yung para ng Diyos. Para maligtas. Gagamitin ka ng Diyos. Sabihin mo sa sarili, gagamitin ako ng Diyos. Kasi laging tinuturo natin yung iba, gagamitin ka ng Diyos. Ngayon, gagamitin ako ng Diyos. Sabihin mo. O, nandito lang. Saba. O, nandito lang. Saba. Hey! Hallelujah! Praise the Lord! Parang si Peter. Kung tinanong siya na Lord. Do you love me better more than this? Oh, you know, I love you, Lord. Second verse, anong tukulin mo? Feed my love. That is your mission. Second, do you love me better more than this? Ano ibig niya sabihin? Pedro, mangingisda ka. Mas mahal mo ba yung pangingisda mo? Kaya sa akin, yun ang ibig sabihin nun eh. Kasi nag-resurrect na natin Panginoon eh. Kasi nag-isda uli siya eh. Kaya sabi niya, you know Lord, everything. Kilala mo ako pati pag-iisip ko. Ano sabi ng Lord? Feed my sheep. No, lamb is the first. Lamb, ibig sabihin, pagsumbin ka. Wala pa sila sa pananampalataya. Pag nasumbin mo sila, pakainin mo sila. Others house. Diba? Take on 1, take on 2. Pero tayo mga ano, gold class, silver class. Meron tayong contingent, hindi ka mawala. Ilang edad mo na? 70, o nasa senior ka na. Less than 40, o nasa C2C ka. 12 years old, o nasa CFC ka. Nag-dress for Christ. Meron kang kinabibilangan sa bawat ministry sa iglesia. Kaya hindi na nagkulang ang Diyos. How then shall they call on Him in whom they have not believed? And how shall they believe in Him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
And how shall they preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace, who bring glad tidings of good things. Alam niyo, parang ng Lord, may pinadala talaga. May pinagkalooban ang Diyos para ang tao po ay mabuksan ang kanyang spiritual na unawa. Hindi lahat ng preacher, totoo. Kaya sabi ng Lord many false prophets shall arise. Many false doctrines shall arise. Many false teachings shall arise. Many false Christ shall arise. Apat yun. False teaching, false Christ, false prophets, and false doctrine. Hindi sinabi ng Lord na few. Kaya sabi ng Lord, kukunti lang papasok. Hindi mo sinabi yun. Sinabi ng Bible yun, binasa ko lang at pinakit ko lang sa'yo. Kaya sabi mo sa matabi, mapalad ka. Nasa loob ka ng iglesia ni Cristo. Dahil mananampalataya kay Cristo, ikaw yung tunay na iglesia. Hindi siya physical structure na church. Ikaw yung tinabanan ng Diyos. Ikaw yung bride ng Lord. Jesus Christ is the groom and we are the bride believers. Spiritual na church po yun, hindi yung structural. Hindi yung physical na nakikita natin ang kaganda ng mga church. No? Church are called out once pinili ng Diyos yan. Nasa liwanag po yan. Kaya pag dumating ang Lord, kitang-kita mo yung rapture. Tinig na tinig mo yung sound of the trumpet. Alam niyo ba? Akala nila matinig nila yung sound of the trumpet. Hindi. Ang makakarinig lang po yan, yung mga anak ng Diyos na kukunin niya. Bakit? Ibigay yung iba eh. Kaya yung hindi bigay sa katotohanan, yun, dinig na dinig nila. Anong sabi ng Bible sa pagdating ng ating Lord? All races, all tongues, all nations, makikita nila at sila'y luluhod. Magsisisi na sila, huli ng lahat. Bakit? Nakikita nila, tumataas na yung mga anak ng Diyos eh. Magic? No, it's not magic, it's real. Hindi ko kukurin dyan. In a twinkling of an eye, this body, na mortal body, na bubulok, it will change it to immortal. There is a sudden change. It is a twinkling of an eye. Ano ba yung twinkling of an eye? Seconds, you cannot ask forgiveness anymore. Hindi ka na pwede mag-repent. Tapos na eh. Kaya ngayon pala, I believe ka. I believe ka. Di ba? Kailangan maniwala ka niya. Meron siyang ipapadala para may marinig. Meron siyang magpipreach ng kapayapaan. Magpipreach at dali niya ang kagandahang loob o good news para sa pagmabubuting bagay sa Diyos yan. Pag masamang bagay ang resulta hindi sa Diyos yan. Palapakan natin ang bagay. Ang palapakan natin ang bagay. Okay. So why should we win souls? Okay. The only way to say, who shall we win? Sino yung ating mga dadalhin sa Panginoon? Gusto niyo malaman? Siyempre. In the book of Luke chapter 15, 1 to 30 plus. Okay. Ito po. Sa verse 4 na tayo. Verse 4. Kung ikaw, mga Pariseo, mga Saduseo, mga nakikinig, meron kang isang daang tupa.
Kung nawawala yung isa, di ba iwanan mo yung siya na po siya sa wilderness? At hahanapin mo yung nawawala. Hanggang matapos. Okay. Sunod. Nung nasumpungan niya, nakita niya, binitbit niya sa kanyang balikat. Rejoice. Kasi nakita niya. Tuwa-tuwa siya. Anong ginawa niya? Nung umuwi siya, umalik siya sa kanyang tahanan, tinawag niya yung kanyang mga kaibigan, kapitbahay. Sinabi niya, "Pakika lang kayo sa akin." Bakit? Nakasumpungan ko na yung tupa na nawawala. I say to you. Nandiyan pa ba kayo? Yung tupa kanina. Parabol po yan. Sa 7. Basahin natin. Bakit naging tao na rito? Ang tupa ba nagsisisi yung ayaw? Hindi. Parabol po yan. Nirelay ng Lord from sheep to human. Kaya sabi niya, ito na. Ito na yung parabol. Ito na explanation. Ito na yung moral lesson. Nagagalak ang Diyos sa kalangitan na isa. So, nandito kayo sa kalangitan. Sinabisita natin, isa. Bakit? One sinner who repents than over 99. Bakit yung 99? Hindi na nila kailangan ng manggagamot kasi matuwid sila. Hindi na nila kailangan pagsisisi. Di ba gano'n din ang Kristiyano? So, nung invite mo sa church, yung yun yung kapitbahay natin na nagpupuri din, hindi. Puntahan mo yung mga hindi mananampalataya. The lost sheep stands for unbelievers. Yan pa ba kayo? Palapakan natin ang Lord. Okay. So, unbelievers. Luke 15:8-10. Yung nawawalang bilang. Okay. Kanina lalaki yan, pastor. Ngayon babae naman. Sino ang mahilig magwalis dito? Siyempre, gawain ng tahanan. Kaya sabi ng Lord, babae, woman. Pero sa 10 bilang. Noong nawala, yung isa, di ba? Sisindahan niya yung kanyang lampara. Siya ay magwawalis at hanapin carefully. Kasi po yung hinahanap niya ay wages ng isang araw. Ilan ang natin ngayon dito, wages sa Pilipinas? Minimum. Hindi nyo lang. Kasi dito 300. 530. Okay? Sa Maynila. Gagawing 750. Buong Pilipinas na. Kasi pareho lang naman ang doon eh. Diyan pa ba kayo? Tuwa-tuwa na sila. Ganun. Halimbawa sa generation natin, yun ang nawawala. Kaya mahalaga sa kanya. Ngayon, carefully at tatagpuan niya. And when she has found it, she found. Ganun din, tinawag niya yung kanyang mga kaibigan. Kapitbahay. Rejoice with me, for I have found the peace which I lost. Dapat gano'n tayo, mananampalataya, nagre-rejoice na kami. Mananampalataya na kami. Kapitbahay, may Bible study kami. Halika kayo rito. Meron na kami gawain dito sa bahay. Tandaan niyo po. Tatandaan niyo to. Ito ang sikreto na malupit. Pag may gawain kayo sa bahay, asahan niyo yung blessing ng Diyos. And everybody say, hindi ko na-elaborate niya. Experience lahat yan ng mga may Bible study sa bahay. Ito, 10. Likewise, ito na. Ano yun? I say to you, there is joy in
in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Na lost coin. Bakit? Nagsisisi ba yung... Di ba? Ha? Hindi. Nakita niya, hindi siya nagsisi. Bakit nakita niya? Nawawala ang halaga. Yung halaga niya, grabe, isa nawala, 10 mayroon. Pinagtyagaan niya. Nung nakita niya, nag-celebrate pa eh. Joy in the presence of the angels of God. Pero pag nakapagdala ka ng isang kaluluwa, nagsisi, tumanggap sa Lord, nagiging kagaya mo mananampalataya, tuwang-tuwa ang Diyos sa'yo. Ano? Ilan na ba ang bunga mo sa Lord? Kakaya, di ba? Asan na yung iba? Alam niyo kung bakit wala kayong blessing? Hindi na natili. Sinabi ng Lord yun eh. Pinili ko kayo, hindi kayo pumili sa akin. Umayo kayo para mamunga. Manatili ang iyong bunga. Upang sa magkaganon, ano man ang hilingin nyo, sama sa pangalan ko, ibibigay ko. Ang blessing, soul winning, mananatili. Nakadugtong siya sa puno. He is divine and we are the branches. Pinuputol niya ang hindi namumunga. At yung sumasagana, nililinis niya. Kaya, pag nililinis ka ng Lord, ibig sabihin sumasagana ka. Pag dumadaan kayo sa mga iba't ibang problema, ay, nililinis ako ng Lord. Pero tuloy pa rin ako. Ayun, iba hindi. Ay, bakit ganito? Akala ko, expectation ko sa Lord, wala na problema. Hindi ka, no? May paglilinis. Sabi ko sa katabi, may paglilinis. There is what we call pruning. Pruning po yun. Lost coin, lost sheep, lost coin. Pero one sinner. One sinner. Rejoice na. Number 3. Sinong alibog hanganak dito? Alibog hanganak? Daming alibog hanganak ni Lord eh. Mananampalataya o alibog hanganak. Akala mo yung mga hindi mananampalataya to, kasama ka ron pagka matigas ang ulo natin. Kasama rin ako ron ha. Huwag kayo ma-open mga viewers ha. Kasama rin ako ron. Kasama tayo lahat dito. Ngayon, ano sabi niya? Meron dalawang isang tatay, dalawang anak niya. Okay, yung bunso, ibigay mo na sa akin yung portion ko, hinati niya. Hati yun, 50-50. Tuloy na. Tumating ang maraming araw. Nilustay na. Pumunta siya sa malayo. Kahit sa malayo, para hindi siya mapakialaman. Di ba? Hindi siya pakita, di ba? Pag-aeroplano siguro, punta sa hukong. Parang gano'n yun eh. Para malayo, wala nang connection. Wala nang connection. Anong ginawa niya? Country. And there wasted his position with prodigal living. Nilustay niya, wasted. Wasted day and wasted na. Tung-tung. Alam niyo ba yung gamit na yun? Wasted day and wasted night. Alam ginawa? Maganda yun. May tangyo siya tayo. Nilustay niya. Prodigal living. Alam niyo prodigal living? Talagang masayahin, talagang lustay. Dami ang pera. Paldo-paldo to, tagis. Puro dami, paldo-paldo. But win! Ano daw? Upos na. Lagi ay magandang tips eh. Sarap. Ganda ng Makati. Sarap. Makati girl. Wala talagang class. Country. Para hindi mapakaliman. Ngayon, nung nalusta niya na lahat, nagkaroon ng Sibir matinding tagutom. In that land, and he began to be nangangailangan na po siya. Karoon na ng beses pandemya, nakalakitas tayo. Dahil na, Ukraine naman. Hindi tayo kagad ni Lord, kung reklamo daw na. Pero yung mga matatalino,
Bakit? May panghasik eh. Sino may panghasik dito? Para hindi tayo nagkakaintindihan. Linawin ko. Pag ikaw ay may bukid, meron kang binhin. Kayo, tayong lahat, dapat may binhin. May binhin ba kayo? Ano ibig mo sabihin, Bishop, na binhin? Ang first fruit sa lahat, ang Diyos ay lumawyan. Lahat na dumarating sa iyo, kailangan magpunla ka ng makalangit na bibig. Hindi ka mawawala at hindi ka mawawala. Ano na siya? 14. 15. Ayun. Siyempre po, nandun na siya sa piggery. Nandun na kasi wala na sa siyudad eh. Pala niya, wala na siya eh. Nandun na. Wala na siya kapitbahay, wala na pumapansin. Dati yung mabarkada, daming pera. Punta tayo sa'yo. Ikaw boss ha? Ikaw ha? Ako na upo. Pumunta na siya sa tupi. Walang magbibigay sa kanya, kaya pinagtatsagaan niya yung mga balat. Hindi naman yung pagkain ng baboy. Bago gigisahin nyo at niluluto, may mga balat. Kasi, puno yun, may mga ano yan. Yun ang kinakain niya na. Ngayon! Number 17. Nandiyan pa ba kayo? Ito na. Ano yung dito na? Ito na. Pakibasa? At nung siya nagkaroon ng kamalayan, kamalayan yan, and when he came to himself, may pinagbubutan na eh. Kayo ba may pinagbubutan? Ha? Kinakausap na kayo ng Diyos. Baka hindi nyo pa alam. Hindi mo na problema mo, kinakausap ka na ng Diyos, hindi na kaniwala mo. Nung nagkaroon siya ng kamalayan, oy, ang daming mga pataan ng aking tatay. Ang dami siyang alipin, dami siyang katulong. Alagang marami siyang kinakain. And I perish with hunger. Dito, karoon siya ng kamalayan, kasama ko ng baboy. Tapos ang kinakain ko ba yung mga kinakain ng mga balat? Okay, 18. Anong gagawin mo pag nagkaroon ka ng malay? Bumangon ka. Sabi mo siya na bangon. Ibang politika, bangon Pilipinas! Rise up, Philippines! Yung mga politiko, di ba? Kanya-kanyang kanya-kanyang kampanya sila. Mga mananampalataya, rise up and walk! Yung iba nagra-rise up, hindi na walk. Walking and living and praising God. Dapat gano'n tayo. Kung nagkaroon ka ng kamalayan, ano daw? Ano tinutukoy niyang father? Yung ama niya sa lupa? Hindi. Pag capital letter, Father in heaven. Tingnan nyo. I will arise and go to my, yun yung father niya sa flesh. And will say to him, Father. Ibig sabihin, inuna niya yung Diyos. Bago niya po na, Father. Ibig sabihin, meron na siyang relationship, nagsisi na po siya. Okay. I have sinned against heaven and before you. Saan ka nakasala? Langit. Sa Diyos. Doon ka muna hingi. Kakupuntan mo yung tatay mo. Maliwanag na yun. Hindi po na ng Diyos yung puso ng tatay mo. Kasi, inuna mo yung Diyos na nasa langit. Hindi ako karapat-dapat. Pero mo, make me like one of your heart servants. Na kayong magmalaki sa harapan ng Lord. Lord, I love you. I have flaws in my life. I have so many weaknesses. Make me worth it. Amen? Sometimes my thoughts are evil.
Diba? My heart is full of wickedness. Diba? Nasa babalik pa, hindi nagpupura ako sa Lord eh. Lord lang nakakala. Amen? And Hebrews, diba? What the heck is the great thing? Nagkaroon siya ng compassion. Bakit? Kinausap niya rin ako na sa langit eh. Tinahanap na siya eh. Tinahanap na, nahipo na sa. Ano ba yung anak ko doon? Ang kabayan. Inaabangan niya eh. 21. And here, and the son said to him, Father, I have sinned against heaven. Father, ay, kasala ko sa Diyos na nasa langit. Kaya bumabalik ko ako rito, nagpakamumbaba. Gawin mo na lang ako alipin, hindi na anak. Kasi nilistay ko lahat eh. Hindi na ko karapat-dapat. Sabi ng tatay. Okay, 22. But the father said to his servant, bring out the best. Ay, naglutin siya, bumalik siya, the best. Sutat siya ng kasutat pandamit at kasutat siya ng ring and sandal ng lispit. Pero mo, bumiyahe siya, siguro yung sandal niya nung pag-gali niya sa kanila, yung parin yung sandal niya pabalik. Bakit ako? Hindi ko susutan ng the best. Ito, patay na siya. Mag-celebrate tayo. Oh, kain tayo. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be married. Nag-married sila. Merry Christmas. Very happy. Married sila. Ito yung prodigal son. The parable of the prodigal son. Sabi na. Ito yung sabi ng tatay. Mag-marry tayo. Happy tayo. 25. Ito na, yung panganay. Sino panganay dito? Okay. The lost inside the church. Bakit walang kamalayan eh? Ano sabi niya, nagreklamo ngayon? Itong anak na panganay. Nandun sa bukid. She came and drew near to the house here. Music and dancing. Siyempre, meron na sila. Alam niyo po, ang mga film noong unang panahon, mga ilang araw sila roon. Meron na sila makalakaw doon. Doon na sila magano kasi malayo ang wala kang tumarikit noon. Okay? Ilang araw. Ano itong narinig ko na to? Siyempre, nauna na si Bunso eh. Ay, tinatay tayo matataba niya yung tupa dito eh, baka. Talagang ibibinta ko to. Para yayaman pa ako. Tingnan natin. Yung isa sa mga alipin, tinawag niya. Tinanong niya, ano itong naririnig kong mga music na to? Parang merong, hindi ko naman akalain na kasi ako lang naman ang kasama ni tatay. Bakit may music na sa bahay? And I said to him, your brother has come, and because he has received him safe and sound, your father has filled. Ano yung pinatay niya? Pinili niya yung mga payat, matataba. Alam niyo, ibig po sabihin yan, pag prodigal son, silin mo yung matataba. Ano ibig sabihin? Huwag mo siya sumpatan pag-pray mo sa Lord. Na makonsensya sa makikita niya yung liwanag. Amen? Para hindi siya blind. Nakita niya eh. Ano ginawa ng older son? Angry. Nagalit. Nainggit. Bakit? Ayaw niya pumasok sa manaloob. Bakit? Pinatay yung baka niyang mataba eh. Kuya. Therefore, his father came out and pleaded with him. Tingnan mo tatay na nasa loob. Na, pumasok ka na. Huwag ka na magtampo. Ay, palayasin niya. Siyang lumustay niya. Binamit niya sa babae. Nagkaroon ng riotous living. Minister niya lahat. Pero yung tatay, compassion. Tatay, compassion ba kayo? So he answered and said to his father, Lo, this many years. Ito yung older brother. Ang tagal ko nang naglilingkod sa'yo. Ama! Atay! Dali! It's very long time I'm serving. But I never
transgress you. Hindi ako sulumangat sa'yo. Hindi nga ako nanumbati. Ngayon lang eh. Ngayon lang. Commanded at any time. Inutusan niyo ako kahit anong oras, anong panahon. And yet, you'll never give me a young goat. Hindi lang ako pinaghanda ng ano yung young? Patas that I might make merry with my yes. Biro mo kasama nung tatay niya. Biro mo yung tatay niya. Okay. So wala man? Ano sikreto? Okay. Tulog. Okay. Itong anak mo na to, itong bunso mo na anak mo na to, tumating. Departure. Pinahiya ka ng kabuhayan niya. Napunta saan? Sa papabang lipad. Okay. Babaero. Huwag na akong magtanong. Hindi tatawa. Ate Manolo, tatatawa rin. You killed the fatted couple. Prior to sleeping, nilustay niya sa mga babae, sa mga liparot. Wasted niya lang. Natiwa. Ito na. And he said to him, son, you are always with me. And all that I have is yours. Bulag. Nasa loob na ng bahay, nasa loob na ng church, bulag pa rin. Marami pang Kristiyano, kapatira na bulag. Gawain, online, basahin. Tinignan ko, nagbasa kayo ng bukod dyan. Ilan lang, napatan, di ba lang? Bakit? Lord, mula ngayon, na-enlighten ako. Forgive me, Lord. Gusto ko kumilos ka sa buhay namin pamilya. Gusto ko kumilos ka sa aking kabuhayan. Gusto ko kumilos ka sa aking ministry. You know why? Nararapat lang. It was right. It was right. Bakit? Nararapat lang na tayo ay magsaya at magalak sa tagatitong kapatid mong bunso na to. Siya ay patay. Siya ay nabuhay. Siya ay nawala. At siya ay nasumpuhan. Pag spiritual blind ka, patay ka. Tara-tara. Ngayon, ang naliwanagan na po tayo sa salita ng Diyos. Lord, forgive me. I am blind for how many years? I am 15 years as a believer. Now, I must assess, I must evaluate myself. How far I am. How far is my spiritual? How far? Yung hinahanap ko, nakagalangan, kapayapaan sa pamilya ko, yung pagkilos mo sa buhay ko, yung desire ko sa buhay, bakit nawawala? Ito yung pagpupunta. Because we are dead and now we are alive spiritually. We are lost, but now God found us in the church of God. Kaya sabi ko sa iyo, number 4. Kanina, number 1. Ano yung number 1 natin? What's the meaning of sowing? Why should we win souls? Number 3. Who shall we win? Unbelievers? Backsliders? The believers inside the church? Or is lost? Ano pa? Diba? 4 po yun. The parables of the lost sheep, the lost point, which is offended. May marami nasasaktan. The lost point is represented as an offended Christian. Hindi sila magpatuloy. Hanapin natin. Encourage natin yung mga pinakapatira natin na hindi nila alam kung bakit nangyayari sa kanilang buhay. We must teach them
para maging rooted sila sa salita ng Diyos. Nagugat ang salita ng Diyos sa kanilang buhay at naging matatag. Okay? Takuman to go. Pagibasa. Very basic. Ano sikreto? God commanded us to go. It is commanded. It is commandment of God to go. Photos ni Jesus Christ bago siya umakyat sa langit. Humayo kayo sa lahat ng tao. Ano raw pag naghumayo ka? Turuan mo sila. Ano raw ituturo? Basic gospel. Tanggapin mong Lord, magsisi ka, magpabautismo ka. Magpabautismo ka sa tubig at matanggap mo ang banal na Espiritu. Very basic. Teach them to observe all things that I have commanded to you. Teach them to observe all things. Turuan niyo sila na sumunod sa lahat ng mga pinag-uutos ko sa inyo upang sa magkaganon, sasayo ako habang ikaw ay nabubuhay. O kaya tapos ng mundo, sasamahan ka pa ng Diyos. Kahit na wala ka na sa mundo ito, sasamahan ka pa ng Diyos. Ito yung tema natin ngayong 2020. Obey all things that I commanded to you, and I will be with you always, even unto the end of this world. Kahit sa katapusan ng mundo, kahit na wala, kahit na patay ka na, ang Diyos kasama mo pa. Sabihin mo sa katabi, pinagpala ka pa. Okay? Acts chapter 1 verse 8. Hindi mo pinatati, huwag kumatakot. But ye shall receive power. After that, the Holy Spirit come upon you, and ye shall be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost part. You have the power of the Holy Spirit. You have the power of God. You have the power of yung Word of God. Lahat ng kapangyarihan. Hindi pinagkait ng Diyos para ikaw ay makapagsulwin. Gusto nyo na kahit na member ka lang dito, naglihas ka, gumaling? Nakakita na kayo na member, naglihas lang, gumaling? Marami. Bakit? Pangako ng Diyos yan sa lahat ng mga mananampalataya na you will be my witnesses. Kaya, huwag mong itikom yung labi mo. Hayaan mo na bukas mo kung anong natutunan mo sa Diyos. Huwag kang maya. Bakit? Diyos ang kasama mo eh. Kaya I appeal to you, my brethren. Please support our online every Friday this coming April. Pasok kayo sa messenger nyo kahit na nasa abroad kayo. Ilan ang kaya ng messenger? 50. Ang Zoom ilan? 150. 200? 150. Ang Zoom. Kahit na iba-ibang bansa, pwede yung mga kapatiran na makantay. Kahit na nasa Barco kasi. So, meron mo, sasamahan ka ng Diyos kahit napatay ka na. Kahit na ang mundo, wala na, purado na. Grabe ang Diyos natin. Kung kilala mo lang kung paano kumilos ang Diyos sa buhay niya. Hindi ka malulungkot. Hindi ka magre-reklamo sa Diyos. Kaya sabi ng Lord, be joyful always. Be prayerful always. Tatlo yun eh, be thankful always. Always. Rejoice in the Lord forevermore. As long as you live, you as you do.
Don't cease to pray. Huwag daw manginawa. Tuloy-tuloy. Ano pa? And everything, give thanks, for this is the will of God. Praying without ceasing. Be thankful always. Ano pa yun? Be prayerful. Ay, kung nakuha natin yan. Sarap. Kaya yung bukod dyan, sana yung 5 sa susunod, 10 na, 15 na. Mag-start ka sa John chapter 1. Mag-pray kayo kayo. Tapos mag-journal kayo kung anong kinausap kayo ng Lord. Kaya itong verse na ito, kinausap ko ng Lord. Yun ang journal. Kasi kakausapin kayo ng Diyos eh. Paano kayo kakausapin ng Diyos? Hindi nyo siya kinakausap. Hindi nyo binabasa yung instruction ng Lord. If you want God to talk to you personally, meditate His word, read His word, listen to His word, and obey His word. And everybody say amen.